Tuwing rush hour, ramdam ang bumper-to-bumper na daloy ng traffic sa mga pangunahing kalsada sa Naga City. Nariyan at kapansin-pansin din ang ilang hindi gumaganang traffic light na malaki sana ang maitutulong sa traffic management sa lungsod. Ayon kay Rene Gumba, hepe ng Public Safety Office sa lungsod, ang mga ito ay naapektuhan ng ilang nagdaang bagyo. Nalubog sa baha ang ilan, may mga depektibo at dapat nang palitan. Yung ating traffic lights po ay na-damage na ng ilang mga bagyong nagdaan. Dati ay ginagawa natin ang paraan na ma-repair, pero noong mga nakaraang 2 taon ay nagrekomenda kami na palitan na ito. Kaya wala na pong repair na nangyari at dumating na yung 3 bagong set natin na pinayagang bilhin ng syudad. Para sa ilang pedestrian, importanteng maayos sa lalong madaling panahon ang mga depektibong traffic lights. Mapagalo po sa estudyante lalo sa mga gurang, ambalyon po, arayon pa. Tapos mas madalas po ang traffic igdiyo pag-aga, pag-hapon. Prone po sa aksidente, lalo na po sa intersection pa. Nakulo pang estudyante, kaya delikado po talaga. Nagsisimula na ang pagpapalit ng mga depektibong traffic lights at sinisikap na matapos bago ang Peña Francia Festival para sa mas maayos na daloy ng trapiko. Yung proposal sana namin, kung lahat ay papalitan, we will be spending at least 40 million pesos. Pero yung naibigay na budget last year ay 10 million pesos. So sa halaga po na yon, 3 sites ang malalagyan natin ng bago. Dito sa may diversion na laging busy, dito sa may Balatas, Magsaysay, at dito sa may Francia, Magsaysay intersections. Ongoing na po yung pagkakabit ng mga bagong traffic lights at tapos na kasi yung procurement process. So we hope na maihabol nila bago mag-Peña Francia Fiesta. Humihingi ng pasensya ang Public Safety Office sa publiko habang isinasaayos ang mga traffic lights sa lungsod. Nasa proseso tayo ng pag-aayos ng mga traffic signalization natin and the mobility in Naga City in general. So bigyan po natin ng tsansa at pagkakataon na mailatag ang lahat ng mga intervention at sana ay magtulungan tayo. Always be considerate about with your fellow road users. Jan Amador, CSN.